What's up mga kamaster? So good morning po uli. Nandito tayo sa labas naman. Meron tayong checkin na ingay yung makina. Parang may tao yata sa loob. Dito ako sa Toyota Camry. So ito yung sitwasyon niya sa loob. Kilometer, puro matataas ng kilometer ng mga sasakyan namin. Almost 900 na, 896,173. So sulit na. So checking ko, i-start ko kung lalabas ba yung tao sa loob. Yun o. Okay na. Marami ang sakit. O yun po kamaster, confirm po yun. Connecting rod ang problema niyan. Maingay. Isang araw, 4 na makina. Diba? So yun kamaster. Ayun o, kamaster, magbabalik tayo. So yung makina na ibaba na. So nandito na sa engine room yung connecting rod noise. Nandito siya. Nakakalas ko na, natanggal ko na yung harness, nalagay ko na sa engine stand. So ito siya. Ang tagal kong iniisip ko kasi bagong top overall to, kung anong naging cause nung ingay. So nung nakita ko yung oil strainer niya, nadali to ng driver na gutter yung oil pan, kaya dumikit siya yung ito yung salarin. Ayun, pupi siya, dumikit yung oil pan niya dyan, kaya nagkaroon siya ng lack of oil pressure, bumara. Ang sanhi nun, nagkulangan ng supply doon sa langis. Ito ang nangyari. Ayun yung bearing. Nadurog yung bearing niya. Kasi nga, nagkaroon siya ng friction. Umiinit yung mga bearing. Sila lack of lubrication. Itong sanhi nitong oil pan na dumikit dito sa oil strainer. Parang binarahan mo rin yung oil pump niya. So ito yung number 1 ng matinding nadali. Ayan. Naririnig. Nagalaw ko, naririnig mo. Yan lang to, malaking damage. Sa sitwasyon na ganito yung nangyari sa bearing. Nasa 10% na lang kung okay pa yung crankshaft. Nasunog na yung crankshaft. So ang tendency dyan, magpapalit tayo ng crankshaft, palit tayo ng connecting rod. Dahil dito sa loob, umapoy na to sa loob, kung makakaano mo lang ng actual, durog na durog. Makatok. So bubuksan natin, tignan natin ating filter. Dito marami ang aribaba niyan, metal particles, ang gigitata. Sa loob kumikinang. So sa number 1 na salarin. Sakang salarin. Bago rin yung balancer niya, napalitan.
ang problema na gutter ng driver. Sumahid sa gutter yung oil pan hanggang dumikit. Dumikit po. Maluktot to. Maluktot yan. So yun. Ayun mga kamaster, makmakan na natin to. Gawin muna natin yung accessory. Gawin natin yung salarin. Yung salarin, no? Clutch yung clutch yung strainer. Na yung mga tornilyo ng balancer tsaka sub crankcase. Lang ba't gawe cable tie natin sa dito nga nila. Tingnan natin yung balancer kung may play na. May play na pero bago ma-cancel, nakabutan na yan. Hindi na mabibiyak yung balancer na yan. Dito kasi nabibiyak ng mga kamaster. Either dito sa fiber niya, dalawang gear niya na to. Yung lifespan, may lifespan yan. Nasa 500 to 600,000 kilometers based dun sa experience namin dito sa workshop. Hindi siya lifetime, meron siyang lifespan yung balancer, engine balancer niya. Mga kalakal. So maklasin na natin yung sub crankcase. Screwdriver. Tambak lang yun yan. Tambak. So, ito lang talaga ang malubang nadali. Yung number 1.
Sira na yung ano niya. Sira na yung crankshaft. Hindi na kaya. Hindi mo na pwedeng machine shop yun. Okay natin. Tanggalin natin yung rod cap. Kita mo parang okay lang pero wala nang bearing, tapos may mga worn out na yung surface niya. Yung crankshaft yun, durug na. Wala na siyang bearing, Kamaster. Durug na yung bearing, pumunta na sa oil pan. So yung mga ibang connecting rod, I think okay naman. Buksan natin. Kinalabasan nito, palit ng crankshaft, palit ng isang connecting rod, complete overall na. Pubarin na natin lahat. So yun natin yung cylinder bulb niya. Tama. Meron siyang mga minimal na scratch pero makakuha sa awning yan. Kuha natin sa awning. Solid na to, 800,000. May git na. Huwag gumagdo na 900 na. So yun, baklasin na natin, Kamaster. Ito pala eh. Lagyan lang natin ng marking.
main bearing niya okay. Nung damage. Yung slight scratch lang. So, papalitan na natin yan. Papalitan natin yan. Daway. Muna. So, connecting rod bearing number 2 kung gano'ng wala lang tama, pero ang tama niya talaga crankshaft, sira na. Makikinabangan niya. Lagi niyong tandaan, pag nagbabaklas kayo ng connecting rod, ibalik niyo yung cap doon sa connecting rod mismo para hindi magkaroon ng pagmimix ng cap. Kasi bawat cap, pag nagkapalit yan, ang posibilidad na hindi mo maikot yung crankshaft mo. Iigpit siya kasi hindi naman pare-pareho yung hindi pare-pareho yung cap niya. Magkakaiba yan. Kahit walang may marking yan, may marking dito. Ayan, halimbawa M, kailangan hanapin yung kadugtong niya. Hindi pwede yung mailagay mo yung ibang bawa to W. Ayan o. Kaya kailangan mo yung balik ko para hindi ka kapag inugot mo yung piston, ayun kung pagpupukpukin, hindi madadamage yung bearing, pag-uupuan ng bearing. Kahit yung sira na, ibalik pa natin. Tama, yun na. Tama ka. Kaya kami. Yan, tugutin na natin yung piston. Number one. Kasama mo na inspection.
Connecting lang talaga siya. Kailangan talaga yung connecting lang. Ito. Hingin ng martilyo mo. Ito mga kamaster yung sinasabi kong marking niya. Ayun o. Kailangan makita mo yung mabuo yung W. Kung ibang cup to, hindi mabubuo yung W na letter niya. So napaka-importante yan. Sabing carbon ng ano. Pero yung connecting yung piston niya tsaka ring hindi naman ganong kakarbon. Kung ibabase mo doon sa kilometer niya, almost 900. Parang bawi-bawi na lang. Almost 900 sa 4 years lang yun. 4 years na lang tinakbo dito sa Dubai. Sa taxi. 24 hours. Yun mga master. Ito na. Tayo. Medyo mainit pa sa labas. Sa oras ng alas 4. Ganyan pa kainit sa labas. Ayun. Na-dismantle na. So, ilinisin na lang to. Tapos linisin ng mga pyesa. Papalitan yung crankshaft. Air press. Tapos bukas bubuyin ko na to. Meron siyang konting scratch sa cylinder wall niya, pero makukuha sa owning yan. Meron tayong pang owning. Parang tapos susukatin kung pasok pa dun sa specification ng standard clearance bago tayo umaksyon na magpalit. Kailangan siguraduhin hindi na siya magagamit. Doon nakakatipid ng national taxi sa akin. So ayun mga master. Yun nga master, kaya ginagawa natin yung pang-owning ng cylinder bore para linisin yung mga minor scratch nya. Kasi nagkakos ng oil consumption yun eh. Pag may guwit, basta pasok pa rin doon sa standard specification ng ng oil clearance, piston ring clearance nya. So, kailangan natin linisin talaga yun. Hindi mo na kailangan padala sa machine shop kung alam mo naman na gawin. At meron kang tools na portable drill. Kailangan importante yung portable drill kasi nalo-low speed mo siya. Hindi katulad doon sa mabigat. Saka itong tripod na owning pad.
Ngunit napaka-importante yun. Linisin lang natin at mapapakita ko sa inyo yung resulta niya. Isang tip din, gawamit tayo ng sandpaper tsaka yung ano, kung wala kayong aluminum, pwede rin yung tiles flat heads lang para panlinis dito sa surface ng block. Pwede mo siyang niyain na ganyan. Kita mo talagang malinis siya. Parang na machine shop na siya pag iinis mo na siya ng 1,000 yun, 1,000 yung grade mo. Kasi mga master, kasi bago mo umpisahan to, kailangan yung inspectionan mo na, tignan mo kung may mga damage or kung anong problema. Kung sakaling may problema, makasisend mo sa machine shop kung hindi mo kaya gawin. Katulad dito, kaya naman natin gawin ng awning, tapos sisikin natin yung warpates dito kung baluktot ba yung block o hindi. Number 1 na point din yun. Basta pag may baluktot yung ano, kailangan pa machine shop yun. Mga problema ka sa overheating kung baluktot yung block ng or cylinder head. Kukuhanin natin yung stirless. Ito yung strut heads. Panukat. Kung baluktot to, ano. Gamit natin metric.
yung 5. 0.05. Pasok. Pero yung gis, yung 0.10, hindi papasok yan. Hindi siya papasok. .5 ang loob. Pero okay lang yan. Basta't bagong replace yung cylinder head mo, yung block mo, mayroong siyang 0.05. Pasok pa rin sa specification nung ano yan, nung cylinder head at cylinder block. Basta isa lang yung may clearance, okay lang yun. Pag ginigpitan mo, kaya niya ng anuin ng gasket yun. Basta't wag lang papasok yung 0.10. Basta't wag lang papasok itong pangalawa sa filler gauge mo sa metric. Kasi itong pangalawa, ito 0.00.005 to, ito 0.10, kaya 10. So yun, hindi ko napapadala sa machine shop to kasi 5 lang yung pasok. Maglalagay ako ng bagong cylinder head ng bagong replace, I mean 00 yun. Ang total na matitirang clearance lang dito 0.05. Ayun. Tapos ito yung nilinis kong bore niya. Kung mapapansin nyo, hindi pa nasasalang sa machine yan, pero nawala yung mga minimal na scratch niya kanina. So hindi na pwedeng, hindi na kailangan padala sa machine shop to. Tapos ang last gagawin ko rito, isusukatin yung piston ring clearance, kung pasok pa sa specification ng clearance sa ring. So yun, ito yung mga cylinder head kung prepare set na yung dalawa, bagong machine shop, bagong replace, bagong spark plug, oil seal. Tapos yan, pero hindi pa akong yung mga tambak din. Yun, hindi na mawala ng trabaho. Tapos yung mga makina ko na bungi na, medyo nababawasan na. 3 na bawas, 16 to 3 na bawas kasi yung ito hybrid. Overheating siya pero meron siyang tama. Yung line na yun, yung lalim, hindi ko na kakancel ko na. So, meron akong mga spare. So ayun ka master, bukas ulit at kita-kita tayo.